Hi Yanto Nation! Welcome in this video. Ngayon, sasagutin natin ang tanong kung paano ka ba makakaahon sa negosyo at paano ka ba simulang kikita sa negosyo mo kung isa ka sa mga naapektuhan ngayong pandemic. Nahirapan ka ba sa transition from traditional marketing strategy to digital marketing? O isa ka sa mga taong gustong maging malawak ang magiging potential customers? Kung ang tanong mo, paano mo gagawin yun? So kung ready ka na sa topic natin ngayon, let's go! Isa ka ba sa nahihirapan sa new normal pagdating sa business? Ibig sabihin, ng new normal pagdating sa negosyo, ito yung mga activities o strategy na ginagawa natin dati, no, na hindi na natin nagagawa ngayon. Nahihirapan tayo sa mga bagong business strategy gamit ang digital marketing. So gusto nating makaahon sa negosyo, gusto nating makabenta at makahanap ng mga kliyente, pero paano? No? Paano natin gagawin yon? Simulan natin yung tanong na paano tayo makakaahon sa negosyo galing sa pandemic. Ang sagot dito, kailangan mo makabenta, no? Kailangan mo ng sales sa negosyo. Yan lang isang paraan, o yan lang yung isang bagay na kailangan mo para makaahon tayo sa negosyo. Kailangan natin ng benta. And that's it. The second question is, paano? Ngayon, pag-usapan natin ang tatlong kailangan mo para magawa mong makabenta ulit at kumita ng malaki, no, gamit ang digital marketing strategy. Simulan natin, number 1, beat the business competition. So anong ibig ko sabihin dito? Most of the time sa atin, lalo na yung mga nag-o-offer ng mga services o yung mga nagbebenta ng mga physical products katulad ng mga online sellers, nakikipagkompetensya sila sa mga competitors nila gamit ang price para makabenta. So anong ibig ko sabihin dito? Binababaan nila yung presyo ng produkto o serbisyo, no, para makabenta. No, tama? But the problem, okay, yung cost natin, ganun pa rin. Hindi tayo kumikita ng malaki, hindi tayo makaahon kasi nandito yung cost natin at yung profit, okay, nandito rin. Okay, pantay silang dalawa. Lalo na dito sa digital marketing strategy, magastos kapag hindi mo alam kung ano yung ginagawa mo. Ngayon, what if hindi mo kailangan babaan yung presyo ng produkto mo o serbisyo mo na ino-offer mo para makabenta? What if mabibreak mo yung lahat ng objection ng mga prospect mo without lowering your price, kahit sabihin natin na ikaw yung pinakamahal na produkto o serbisyo kaysa dun sa mga kakompetensya mo? What if maposisyon mo yung produkto mo o serbisyo mo sa mga tao na hindi mo kailangan babaan yung presyo? Okay, paano mo magagawa yon? Ang kailangan mong gawin ay itaas mo yung value ng offer. Bigyan kita ng magandang example, no, para magkaroon ka ng idea. No, concept lang yung pag-uusapan natin dito, kapatid, para mas madali mong maintindihan. O sabihin natin na si Ana ay nagbebenta ng cellphone. Ako rin, nagbebenta rin ako ng cellphone. At same kami ng cost. Ang pinagkaiba naming dalawa, magkaiba kami ng presyo na binibenta. Ang cellphone na binibenta niya ay nagkakalaga, sabihin natin, ng 3,000 pesos. At ako naman ay binibenta ko yung cellphone na nagkakalaga ng 8,000 pesos. So sabihin natin na ang marketing production naming dalawa ay nagkakahalaga ng 3,000 pesos. Same na cellphone o same na brand. Ang tanong, sino sa amin yung magkakaroon ng profit kung nakabenta kami ng pareho ng products? Yung produkto niya, ay yung cellphone na binibenta niya is 3,000 pesos. Yung cost niya is 3,000 pesos din. Ako naman 8,000 pesos. Okay, yung produkto ko. Pero yung cost ko same din na 3,000 pesos. Diba yung kikita ay ako? Okay, kikita ako ng 5,000 pesos. Ngayon ang tanong, kapag pinagpatuloy ba ni Ana yung ganitong klase ng proseso, no, tatagal ba yung negosyo niya? Okay? Diba hindi? No, mabilis siyang malulugi. Okay? Karamihan sa atin kung bakit hindi kumikita sa negosyo, mataas yung cost, then binababaan natin yung presyo ng produkto para makabenta o para makipagkompetensya. Okay, ngayon, ang idea para mabit mo yung competition, okay, kailangan mong taasan yung value ng offer mo. Kung si Ana, okay, binebenta niyo yung cellphone sa halagang 3,000 pesos at yung cost niya, okay, 3,000 pesos din. So yung gagawin ko, itataas ko yung price dahil ang offer ko ay mas malaki yung value. Okay? Ano yung offer ko? Cellphone plus merong kang libreng case o memory card, SIM, 300 pesos load, power bank, at sabihin natin na lahat ng yan ay may additional cost ako na 2,000 pesos. So kung mabebenta ko yung isang produkto, kumita pa rin ako ng 3,000 pesos. Nakukuha ba yung idea, kapatid? No, isa pang example, so sabihin natin na nasa MLM business ako. Okay, may kakompetensya ako, same kami ng price, same kami ng product,
same lahat, okay? Pero, paano ko matatalo yung mga kakompetensya ko? Ang sagot kapatid, mag-add ka ng value sa offer mo o taasan mo yung value ng offer mo. For example, makakasali ka sa MLM o sa grupo ko, may product package plus Facebook ad strategy, messenger automation training, storytelling strategy, MLM success online course. Ang tanong, saan magjo-join yung tao? Saan magjo-join yung prospect? Doon ba sa madaming bonus o doon sa wala? Okay? Sa'yo kapatid na madami yung value o mataas yung value. Kasi marami silang makukuha, hindi lang product package, hindi lang makakapag-join sa negosyo, kundi matuturuan din sila ng mga strategy. Okay? I hope na makukuha kapatid yung idea. Okay, number 2, automate your entire business 24/7. So, karamihan sa negosyo, bago mo ma-automate ang business 24/7, kailangan mong mag-hire ng tao. At kailangan buksan mo yung negosyo 24/7. At yung paraan na yon ay magkakaroon ng manpower cost. Ang kagandahan kasi kapag 24/7 ang business mo, mas malaki yung kikitain mo. Kasi pwede mo maging customer yung mga taong na panggabi. Mayroon kasing tinatawag tayo na night shift people, yung mga taong tulog sa umaga at gising sa gabi. Now, pansinin mo, sa mga traditional business, sino kayo yung mas malaki yung kinikita? Yung umaga lang, bukas, o yung 24/7 bukas? Di ba yung 24/7? Ngayon, what if kaya mong i-automate ang business mo 24/7 na hindi ka nag-hire ng tao? Okay? Ano sa tingin mo yung mangyayari? Isipin mo ng mabuti. 24/7, nagra-run yung business mo na automated. Makikita mo na lang na kumita ka na pala. Gusto mo ba yung ganung proseso kapatid? Pero ang tanong, paano mo gagawin yun? No, kailangan mo lang matutunan yung automated selling process. Okay, meron tayong mga iba't ibang proseso para dito. Okay? Ngayon, ang tanong, mahirap ba yun? Ito madalas yung naririnig kong mga tanong kapag naririnig nila yung business automation o yung automated selling process. Pero, hindi siya ganun kahirap kapatid. Nagiging mahirap lang ito kasi mali yung pamamaraan. For example, mayroon mga networker na gumagamit ng automated sales process na gamit para sa mga online seller. Yung online seller naman, gumagamit ng automated sales process para sa digital marketing o madalas ginagamit sa marketing agency. So kapag ganun yung proseso na ginamit mo, talagang mahirap. Okay? So, ang kailangan mong gawin, kung isa ka sa online seller, kailangan mong matutunan yung automated process para sa mga online seller. At kung isa kang networker, kailangan mong matutunan yung automated process para sa mga MLM. Okay? Iba-iba yan eh. Okay? Bigyan kita ng magandang example. Sa website ko, gumagamit ako ng automation sales process. Sabihin natin na may nag-register sa website ko, then automatic na merong magsisend ng email sa kanya. Okay naman, may nag-register bilang isang instructor. Automatic merong mag-check dun sa registration, then i-approve. Ngayon, kapag merong bumili ng online course, nabayaran niya yung fee dun sa online course na yun, automatic ma-access niya yung buong course. Medyo komplikado lang sa business ko kasi madami yung users, katulad merong students, instructor, at affiliate. Kapag student naman, merong tinatawag na customer at subscriber. Kapag student ka lang, hindi mo ma-access yung course. Kapag customer ka, ma-access mo yung buong course lifetime, at kapag subscriber ka naman, limited lang yung oras mo na ma-access yung course. So medyo komplikado sa akin. Pero kung nagbebenta ka ng physical products, ikaw ay isang networker, nag-offer ka ng insurance, real estate, at ikaw ay isang marketing agency, lahat ng yan ay madali na lang kapatid. Kasi iisa lang yung kailangan mo na users, which is yung customer. Ngayon, pumunta na tayo sa number 3, the Facebook secret strategy. Na madalas sa atin, ang ginagawa lang natin ay nagpo-post lang tayo sa Facebook group, nagpo-post lang tayo sa FB account natin ng mga products o offer natin. So nagla-live tayo, nagpo-post tayo sa marketplace at iba pa. Ngayon, ang Facebook kasi, ang purpose niyan ay para makipag-socialize. Ngayon, kung isa kang business, kailangan mong matutunan yung mga tools kung saan na nakapagbigay ng malaking income sa mga entrepreneur. So, ano yung tools nito? Yun po ay ang Facebook ads. Okay? Kung gusto mo ng malawak, okay, wide na customer, at gusto mong matarget yung mga customer na nasa iba't ibang lugar, no, kailangan mong gumamit ng Facebook ads. Pero, ang problema, karamihan hindi alam
kung paano gamitin ng tama ang Facebook ads. Pero ngayon, hindi na problema yan kasi pwede mo nang i-copy o i-implement yung strategy sa Facebook ads gamit yung mga strategy ng mga entrepreneur na kumikita na ng malaki. Kumbaga, hindi ka na magta-trial and error. Hindi ka na gagastos ng malaki para sa trial and error. Ang gagawin mo na lang, kokopyahin yung mga proven strategy sa Facebook ads na nakapagbigay na ng income sa malalaking negosyo. At pwede kang makapag-Facebook ads sa halagang 50 pesos to 150 pesos, okay? So, yan yung tatlong kailangan mong matutunan para ma-automate mo yung business mo 24/7 na hindi ka nag-hire ng tao. Kahit solo entrepreneur ka at gusto mong maging malawak yung audience mo, yung customer mo, then kailangan mong matutunan yung tatlong ito. Ngayon, ang good news ko sa iyo, kapatid, pwede mo nang matutunan ang lahat ng ito for free. Ngayon, paano ko matututunan itong tatlong bagay na ito na wala akong binabayaran? So, mayroon pong ginawang webinar series kung saan pwede mong matutunan yung tatlong ito. Okay, number 1, how to beat your business competition without lowering your price. Sa webinar 2, how to automate your entire business in 24 hours without having to hire employees. Okay, number 3, our Facebook ad strategy that generate 3 million pesos in 15 days. So, paano ka makakapag-attend sa webinar series na ito? So, ang kailangan mo lang gawin, meron kang makikitang link sa baba ng video na to, kapatid. No, click mo lang yon, then mag-register ka. So, para matutunan mo ang lahat ng yon for free. So, dito lang tatapos ang topic natin ngayon. Kung marami ka na natutunan, no, give me a big thumbs up, share this video, comment below, subscribe. At huwag mong kalimutang i-click ang notification bell para lagi kang updated sa video na gagawin natin. Hanggang sa muli, I'm Yanto, I'm Internet Marketing Vlogger. Bye-bye!